Ciao ragazzi, Kain. midnight snack. Hindi niya, tigas. Donald's. Sarap ng fries. Tipid na sila sa plastic. Kaya lasang lasa kong stick. Lasang kahoy. Mas lasa ko pa kaysa sa french fries. Makan, tiba ka Okay na. Ganda. Ha? Tulog na. Tulog na ang aking matanda. Baka makapiright. Ha? Baka makapiright. Hindi. Sa YouTube mo panonood, talagang channel nila yun. Kaya nga, hindi mo ano yun. Makapiright ka. Hindi. Labas mo. Makikinig lang tayo. Habang nanonood ng TV Patrol. Ano pong pag-ibig? Wala nga pala si Noldy Castro weekend. Sa ulo ng mga nagbabagong balita, community transmission sa Pilipinas ng mas mabagsik na Delta variant. Nakikita na ng Department of Health ang buong kaso ng COVID-19 sa Metro Manila, posibleng pumalo sa mahigit 200,000 Buwan. kung hindi mapapalakas ang tugon laban sa sakit. Grabe, no? Suspindi ng bayad sa claims ng PhilHealth. Hindi napapakala Ah, ng sakit pala yun. ospital. Makikipagpunta na lang ako. I will stand for Duque, even if it will bring me down. Pangulong Duterte, dinipensahan muli si Health Secretary Duque sa gitna ng kontrobersya sa pondo ng DOH. Pangulo, nagbigay ng ultimatum, ipamahagi na ang ipinangakong allowance ng healthcare workers sa loob ng 10 araw. Nasa 1,000,000 manggagawa, balik trabaho na ngayong nasa NECQ ang Metro Manila, Laguna at Bataan ayon sa DTI. Bakbakang pakyawat sa ugas, tiniyak na Mamaya. aksyon Mamaya, be? ng boksingero, pasok ang timbang para sa World Title Clash bukas. At bahay na malaki, Mga 3. Dito. Madaling araw ko. 3 or 5. Mga 5 mo siguro kasi lagi naman late eh. American time yata. Gabi sa Amerika, 21. Sa Pilipinas, di ba, kalimitan pag may labas sa Pacquiao, mga alas 12 na, alas 1 na. Ah. Hindi, umaga-umaga pala dito. Para dito. Ah, kasi yung last na lumaban parang madaling araw yata eh. Madaling araw, nagsisimula na. Kaya lang mga wild card, mga, siyempre main event siya. Grabe, 17,000. 4,600 ito ay galing sa Metro Manila. All-time high naman ang mga naitala
dinala sa Calabarzon na 3,700 at Central Luzon na 2,100. Mataas din ang mga kaso sa Central Visayas, Cagayan Valley, Northern Mindanao at Ilocos Region. May pinakamataas na mga bagong kaso naman ng mga probinsya ng Cavite, Laguna, Bulacan at Rizal. Pero nakikita ng DOH na hindi pa ito ang tuktok ng surge. Inaasahan pa ang mas mataas na numero lalo ngayong tapos na ang ECQ sa Metro Manila at ilang probinsya. Yung, Sa di ba tayanan ng sunod-sunod hensya, na kung ang dami, magpapatuloy ano? ang MECQ Yan siguro yung hanggang sa epekto katapusan ng ng ano. Setyembre, Yung di ba aabot ang nung mga last tipong na kaso sa Metro nagkagulo? Manila sa 66,000 sa Yung- mga Hindi August nagturokan sa 31 Maynila. at Hindi, 269,000 yung sa September 30. nagkagulo nga Yun nga, yung sasabihin ni... mukhang tataas pa rin po talaga. Walang ayuda pag walang Susunod turok. na araw, Oo. kaya dapat talaga Kaya yung paghahanda ay naandyan sumugod pa rin. sila. Pero nilinaw ng DOH na posibleng hindi maabot ang naturang numero kung mapabubuti ang pagbabakuna, case detection, Fake news pala. isolation at pagsunod sa minimum public health standards. Nasa edad 20 hanggang 49 pa rin ang pinakamaraming nagkakasakit o ang sektor na lumalabas para magtrabaho. Kasabay ng pagtaas ng mga kaso, dumami rin ang mga nangamatay. Lampas 4,000 ang nasawi sa COVID-19 mula noong May katapusan ano ng Hulyo. Ano gusto mo? Samantala, Kano umabot pa ba? na sa higit 800 Oreo ang mga or na-detect na kaso ng Snickers? Delta variant sa bansa na nakikitang dahilan ng Oreo, pagsipa ng mga Snickers. Hati kaso. tayo. Ayon sa DOH, Hati bagamat tayo dyan, kailangan hati pa ng tayo sapat na dito. ebidensya, nakikita nila na may community transmission na ng mas mabagsik na Delta variant ng COVID-19 sa Pilipinas. Base po dun sa mga nakukuha nating samples, no, and the results coming from the Philippine Genome Center, mukhang yan po talaga yung pinapakita na, no, that the community transmission is there. Kailangan lang natin ng enough evidence so we can officially declare. Sabi ni Berhere, gumagawa na ng hakbang ang pamahalaan kaugnay nito. Batay naman sa huling positivity rate, isa sa bawat 4 na tinetest ang positibo sa COVID-19. Michael Delizo, Snickers. ABS-CBN News. Wala na. Kahapon na itala po ang pinakamataas na dagdag na kaso ng COVID-19 na lagpas 17,000. Ngayong araw naman ang ikalawa sa pinakamataas na daily cases. 16,694 na dagdag na kaso ngayong araw. 4 na laboratoryong hindi nakasumiti ng datos Super init. sa kabuuan. Umabot na sa lagpas 1,824,000 ang total COVID cases sa bansa. Samantala, second highest din ang bilang ng mga dagdag sa namatay na 398 COVID deaths. Mula pa po na mag-umpisa ang pandemya, halos 31,600 na ang total COVID deaths. Higit 15,000 naman ang mga dagdag sa mga gumaling ngayong araw. Puno pa rin ang mga ospital sa Metro Manila pati na sa kalapit probinsya ng mga pasyenteng may COVID-19. Ikinababahala naman ng mga ospital na maaapektuhan ang kanilang operasyon, lalo na ang kanilang mga pasyente matapos suspendihin ng PhilHealth ang pagbabayad sa mga claims. Nagpapatrol, Johnson Manabat. Bago pa man magpatupad ng enhanced community quarantine sa Oo, Metro ano, Manila nitong Bryce? August 6, mataas na ang Ikaw, admisyon ng mga gusto na. pasyenteng may COVID-19 Ano ba yun sa'yo? sa Price Ay, price din ba? hospital at Oo, medical hindi ka center. May flavor pa nga kayo eh. Mahal, regular price lang. Sobrang nadami talaga sila. There was no day na hindi kami dumami yung pasyente. Para maserbisyohan ang mga pasyente, ginamit na rin ng ospital ang kanilang chapel para sa mga kailangang gamutin. Nakita naman namin very spacious, maluwag, tsaka maaliwalas, mahangin. So parang napansin namin na-discover namin na it is actually a good venue for an extension case lang naman po ilagay namin sa parking lot and then tent. Parang transition area siya. Ang tawag na lang sa kanya parang transition area. Pero sa ngayon, puno na rin ang chapel at nananatiling full capacity ang ospital. There were several days Ito na nga lahat. Ano bang gagawin mo? Experiment is natural. Nakitaan naman ang bahagyang pagbuti ng sitwasyon sa ospital ng Binyan sa Laguna na nag-full capacity rin kamakailan. Kaya pala nito. Ito na lang lagi ko ngayon ko rin sa kasamak ko. Di ba halas, ano yun? Hindi na. Itong bumili. Hindi ko masyado natikman. Pero bukod
sa pagdami pa rin ng mga pasyente, ikinababahala ng samahan ng mga ospital sa bansa ang pansamantalang suspensyon ng Ano yung claims chicken? ng PhilHealth. Nitong Biyernes, nag-issue ang PhilHealth ng Circular 2021-0013 para pansamantalang suspendihin ang pagbabayad sa mga maanumalya at questionable claims. Sa circular, iimbestigahan din ng ahensya ang mga claims. Ayon sa Philippine Hospital Association, posibleng makaapekto ito hindi lang sa operasyon ng mga ospital, kundi sa mga pasyente mismo. Nilabas nila yung temporary suspension of payment of claims na circular. Ito ilalim At pala time yun. na kami ay nag-aantay na mabayaran kami sa malaking utang sa amin. Magsimula pa Ang dami. Sneakers eh. Pandemic. Last year pa yan na malaking amount na hindi nababayaran ng PhilHealth sa ating mga providers at caregivers sa COVID. Pati ang isang grupo ng mga nurses na mabahala sa epekto ng PhilHealth Circular sa operasyon ng mga ospital. Ultimately, yung ating pong publiko at mga pasyente ang magsasuffer dito. At siguro dapat bawiin yan dahil hindi ito nararapat dahil sa gitna ng mga pagkukulang ng PhilHealth, no, dapat tugunan siguro muna nila. Kaya ragazzi, ang